Guys, may check up tayo ngayon na Kia Cerato. Yan, Kia Cerato 2016. Ang trouble code niya is P2191. System to lane at higher load, multiple misfire, pangkuan. Tapos may kasama sa oxygen sensor palyado. Ayun, yung Kia nanginginig yung makina nyo. Hindi gumagana yung ano, tingin ko hindi gumagana yung coil ng 2 saka 3. Ang may-ari nagpalit na siya ng computer, ganun pa rin ang computer pinalitan niya. Tapos napansin ko, ginagalaw-galaw ko rito. Yan, tumitino. Kung maganda yung andar niya. Tapos nagalawin ko ulit. Yan, nanginginig na naman. So, ibig sabihin, ito lang yung problema niyan. Sakit ng computer box. Ayusin natin yan, guys. Mamaya. Ayan, gumagana yung ano. Ito yung rose. Wala, hindi nagbabago yung andar. Tapos tumingnan ko yung trigger niya. Wala sa trigger, hindi yung ilaw yung push light. Wala, walang trigger. Walang trigger yung sa coil, kaya hindi gumagana yung coil. Tapos pag ginagalaw ko rito, yun, gumaganda yung andar. Ginagalaw-galaw, naglulos lang yung ano niya. Yan, gumaganda na, nawala yung palyo. Ibig sabihin, naglulos yung socket na rito sa computer box. Pag binala ko lang, ganyan naman oh. Yan yung socket ng computer box niya. Bago natin tanggalin yan, tanggalin natin yung negative battery. Kasi natin to rito, lulos to rito. Ayan guys, papakita ko sa inyo mamaya. Wala kasi tagahawak ng camera eh. Ayan yung computer box nyo sa akin. Ayan yung computer nyo. Yun, may tubig. Yun o, makikita nyo yan, may tubig. Subukan natin linisin. Tapos yung sakit niya madumi. Ayun o, ito yung problema nyo, sunog. Subukan natin linisin to guys, para sakaling ito makukuha. Nakikita nyo yan, yung sunog yan, yan yung sa dito sa coil. Ayan ang trigger nya sa number 2, kaya hindi gumagana, isisunog. Subukan natin linisin. Ano siya, isunog ko natin sa sakit mo. Yan, gamit tayo ng ano, ito, electronic cleaner. Subukan natin linisin, baka makuha. Ano, electrical contact cleaner. Linisin natin. Ayan, linisin natin ng ano, electronic cleaner. Ayan, gahan natin.
halos. Okay guys. Ayan, kinabit na natin. Start by start. Start. Start, start. Ang ganda na oh. Ang ganda ng andar niya. Nawala na yung palya. Yun lang problema guys. Iya. Ang liin. Basta. Tapay bay, tapay. Guys, ganda na ng andar niya. Nawala na yung palya niya. Kanina talyado eh. Yan lang problema yung sakit ng ano. Sakit na computer box. Nilinis ko lang. Kasi may sunog sa konti ng wiring sa amin. Nilinis ko lang. Ayan, ganda na oh. Wala na yung palya na yun. Mandar yan. Ayan, wala na yung palya. Ayan, gumagana na siya. Ayan, namamalya. Kanina wala eh. Ayan, gumagana na. May lumalagitik na yung coil. Kanina wala, yung dalawa na yan eh. 2, 3. Yun lang sira. Walang supply yung coil kanina eh. Walang supply ng kuryente eh. Nakita ko rito. Ito yung sakit. Naglulos. May sunog kunti. Nilinis ko lang. Ang Kia Cerato.